Yun na, nagpurutan sa tulong. Sa mga sakmal, hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Yun mga kagamba. Shout out sa inyong lahat na mga nanonood sa aking YouTube channel. Yan. May palaban tayo ngayon mga kagamba. Tagalog lang to. At tinisting natin ulit magpalaban. So bago nyo panoorin, magsha-shoutout muna tayo ha. Kay Jerome Bitosin Butison pala. Jerome Butison. Si Ibok Official, yan, shoutout sa iyo. Happy Man Forever, shoutout sa iyo. Kay Dennis Ramos sang Tarlac, Gagamboy ng Tarlac. Si Double G Spider TV. Si Jason Lagumes ng Malaysia. Si Gagambal TV, shoutout sa iyo Gagambal TV. Shoutout din sa iyo Tokwa Channel. Shoutout din kay Lito Balita ng Lipa Batangas. At saka kay Jomar Balita na Lipa Batangas. Kasama rin dyan si Sir Alan Alcansi na taga Lipa rin yan. Shoutout sa inyong lahat dyan, Sir Alan Alcansi at sa buong family mo. Yan. Shoutout din kay Amazing Spider PH, kay Raymond Himson ng Pasig, Kasakmal TV. Ayan. Shoutout sa inyong lahat. Si Big Dish hindi naman nagko-comment. Shoutout ko na rin kasi di nag-comment. Yan. Yung gusto magpa-shoutout mga kagamba, comment lang kayo dyan para may shoutout na po sa'yo. O kayo, lagi kayo mag-comment para lagi ko kayo may shoutout. So ito, panoorin nyo mga kagamba itong laban na to. Yan. Hindi na malabo ay mag-adjust. Ito naman yung isa. Ito yung isa. Yan. Yun na, nagkurutan sa tulong. Bakbakan. Hindi. At tulalayo na sa baba. Wala na. Talo na itong payagot na to. Alright. Ayan, so napanood nyo yung laban. So sana nasiyahan kayo mga gamba sa video kong ito ngayong araw na ito. Maraming salamat Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan DC Mandaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan. Suportahan nyo ang aking channel at syempre Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yon. God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at suportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kay Tatay Mindo. Like and share po. Bye!